Narito ang mga pinakabagong balita. Sa gitna ng mga kontrobersiya at usap-usapan, kumalat ang balita na may mga general umano ang nagpaplanong pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Putin Jr. Ayon sa mga hindi kinumpirmadong ulat, ilang matataas na opisyal ng militarang timon ay nagbabalak ng ang kanilang kapangyarihan upang maglunsad ng isang kudeta. Sa kabila ng mga usap-usapang ito, nananatiling matatag ang malaganyang. Sa isang bahayag, sinabi ni Presidential Spokesperson na walang katotohan ng mga ligasyon at tanging paninira lamang ito sa administrasyon. Idiniin ang tagapagsalita na nananatili ang suporta ng Armed Forces of the Philippines sa Pangulo at walang nagaganap na anumang lihim na plano laban sa pamahalaan. Gayunpaman, hindi maiwasan ang pagkabahala ng publiko. Sa kabila ng mga pagtiyak mula sa gobyerno, may mga ulat na ang Pangulong Marcos Jr. ay nasa ilalim ng matinding presyon at takot. Ito ay nagdudulot ng pag-aalala sa kalagayan ng ating bansa at ng ating demokrasya. Abangan ang susunod na kaganapan dito lamang sa aming himpilan. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at hit notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga silyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Oh. Uwi daw. Uwi. Sabi ni Shell Brillante, uwi sila ng Mindanao. Pumunta kayong Davao. You know why? Kung bakit Davao ang sanctuary ninyo? I don't think na titirahin ni ano yan. Ni President Xi. Just in case. This is just me. Punta kayo dun. Oh, baka ay locust number one. Kawawa naman kayo dyan, mga palangga. But ganun pa man, mga kababayan, you connect the dots. Okay? Ako, sinasabi ko lang sa inyo yung mga nakakarating sa akin. Hindi po ako henyo. Okay? Definitely not. Okay? Hindi rin ako manghuhula. Okay? I'm just a regular person like you. Maybe you're smarter than me. Okay? Ako, ang, ang mission ko dito, para i-relay ang mensahe sa inyo. Tignan ninyo ang pa iba ibang statement ni Marcos Jr. dito sa issue ng South China Sea. Ang um, una tapang-tapangan and now diplomacy da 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 da. Sabi ko nga in the first place, if this banga government gusto kayong iligtas sa bang-bang-bang, sa first day pa lang, eh, nakipagkasundo pa siya. Recently, meron dyan, nag si Mother Pebbles sa Lakera. May nag-message sa kanya na asawa ng sundalo na sinasabi yung kanyang asawa ay uh, naasa yung itong sundalo ay magre-retire na. Basahin na lang natin para updated kayo. Kasi ito po ang mga tao, itong mga sundalo na ito ay mga nagme-message sa aming mga bloggers para iparating sa inyo ang mga nangyayari sa kanilang hanay. 'Di ba sinabi ko sa inyo the other day na may nakausap pa kon general na yes, matutuloy ang bang bang bang. ini edges lang kayo ng government. Kaya sabi ko, someone has to do something to stop this bang bang bang. This is not fake news. Pero may question to you. Gusto niyo ba ituloy ang bang bang bang? So para hindi matuloy ito, you have to do something. Ito, may nag uh, Si mother, abising busy Nakapupos. <laughs> sabi dito, palo si palangga ko. O, Pebbles sa lakera. Sabi ng asawa ng sundalo, Ma'am, Pebbles, good morning po. May sitwasyon po kasi kami na kailangan ng tulong. Scout Ranger po ang asawa ko. Napakaraming beses na po siyang napasabak sa gyera. Ang pinaka last ay ang Samarawi at isa po siya sa Wounded sa isa sa mga nasugatan. Six years to go, pwede na po siya mag-early retirement. Pero kahapon po kasi, pinatatawag po sila ng kanilang batalyon commander. Bago ang lahat ng kuda, pinaalalahanan po sila na ang karuwagan sa gyera ay isang malaking kasalanan sa institusyon. So, yun na nga po. Tinanong sila sino ang willing na sumabak sa gyera sa the West Philippine Sea against China kung matutuloy daw po. Asawa ito ng sundalo. Alright? Nag-uusap na kaming mag-asawa na in case po talagang hindi mapigilan ang gyera, hindi po siya sasama. Kasi po talaga namang malaki ang posibilidad na hindi na siya makakauwi ng buhay. Sabi nga po ng asawa ko kung totoong rason ng gyera lang, handa daw niyang itataya ang buhay niya para sa bayan. Pero ang po tayo dahil sa rason na utos, okay? Ano sabi dito? Bayan na utos ng Where is that? And then yeah, katangian okay. na patay na utos ng kano sabi niya at para lang palabasing mali ang foreign policy ni Tatay Digong ay hindi po tama. Kaya po nasabi ko na lang na sana magka-people's power na para po maiwasan ang gera at malagay sa tamang pamamahala ang Pilipinas. Talaga pong sasali kami kung matutuloy po yan. Hope po mapu mapatu mapatuhan nyo kami. Anto, to? Mapa kami kung tama, ah mapayuhan. kung tama po ba hindi na sumali ang asawa ko sa nagpalista na pupunta sa Luzon. Alam po namin, pag initan siya at posibleng mawawala ng trabaho. Ulitin po namin kung para talaga sa bayan ng gera, handang-handa po siya. My advice to you, my dear? Well, follow your gut, follow your heart. ba? Diba? So itong mga messages na ito, at ito yung mga information na pinaparating ko sa inyo, at yung mga nangyayari dyan, na putulan ng daliri, ba? Diba? Kung napanood niyo itong si Mr. Pacudo doon sa Senate hearing, no? kay Amy Marcos uh, noong nakarang araw. Habang nagkukwento siya, kinukut siya ni DN, uh, ni, ano, ni DND Secretary Gibo Teodoro na kung napanood ninyo, habang sumasagot itong kawawang sundalo, talagang para sabi Sir, sabihin ko ba Sir? So, sunod-sunuran sila dito sa kanilang amo. Hindi nila ma-express yung sarila kung ano talaga yung nangyari kasi ayaw ipasabi sa kanila ang sa akin lang, mga kababayan, kung titignan ninyo, dapat ang pinag-uusapan natin ngayon sa ika two years ni Bangag Junior, ang pinag-uusapan ng Pilipinas ngayon dapat kung paano yuyumayabong yung Pilipinas. Wow! Ang ganda-ganda naman mga infrastructure projects ni Kuting. ba diba? Dapat ganun. Nagpatayo ng ganito. May mga bagong kalsada, bagong tulay, bagong ospital, bagong ganyan. Tayo mo pinag-uusapan natin. Bang, bang, bang diba? Ay Jing, Jing you're here. Ay parash kay Paras, follow si si uh, si Jing. Kumusta ka na Jing? Jing, Jing, Jing. <laughs> Jing, ayan na ipapa, Ano na tayo. I hope kung hope nakita mo itong uh, letter no ng uh, memo ng uh, Philippine Space Agency na pinag-uusapan natin ngayon. So ganun pa man, tignan ninyo ang uh, yeah, sa buwatan. Ano 'yon? Two years lang, di ba si Kuting? Two years pa lang palang sa June. 2024 lang kita ngayon. So doon sa, sa sa ano sa nag, so nagliham eh wag na kayong pumun wag na wag kayong pumunta doon wag kayong maki Ganito na lang. Kaya nga araw-araw po ako nananawagan sa men and women in uniform. Gusto niyo ba talaga makipaggurguran o gusto niyo magsama-sama tayo sa labas? Magsama-sama kayo dyan sa Pilipinas. Ako, nandito lang ako, ang inyong mouthpiece. Okay, ang inyong bell na taga dakdak -dak sa mga jejemon. You. So sabi ko nga, dapat ang pinag-uusapan natin na yun kung paano yung mga anak ninyo, may mga trabahong bago, o nagkaroon, nagkapundar kayo dahil nagkaroon kayo ng magandang opportunity. Look at what we're talking now. It's about bang, bang, bang. Hindi ba nakaka-stress yun? I'm telling you, few days ago, very reliable. This is from Congress. Sabihin ko na. Congressman ito. Ang nagsabi, di ba? Sabi ko na rin yata noong nakaraan. Ang general, ang sa Malacan kinonfirm ko, totoo ba yan? Yes, and never ever nag-failed itong aking informante. Kaya nga, para hindi matuloy, kasi their target date actually is September, target month. Para hindi matuloy, based on sa information na nakuha natin, you have to get out from your house. Again, sabi ko nga, whether you're pula or dilaw or pink or blue or green, kung nabibigyan na kayo ng warning, hindi pa kayo kikilos, So oh, sige, i-ano nyo, ipairalin nyo yung galit nyo kay Maharlika kasi galit lang kayo. Oh, kaya si Maharlika, ganyan-ganyan. ba? Ganyan. Diba? Pairalin nyo. Pero, you know what? Open your mind. Anong ginagawa sa inyo ni Junior, ni Bangag? Nasa influence siya ng pulburon. Wala po sila sa tamang katinuan. Once na pumutok yan, ang mga bagay-bagay na dapat pumutok, lilipad yung mga yan. Kayo nga walang passport eh, di ba? Hindi kayo makalipad. Pero, bibigyan ko kayo ng tip. Pumunta kayo sa mga probinsya ninyo na malayo sa EDCA. Okay? Alamin nyo niya, mga list of EDCA sites, wag kung nandyan kayo sa malapit na yan, kung meron kayong probinsya, magbakasyon muna kayo. Kasi yung mga, mga asawa ng politiko, nagbakasyon sila sa ibang bansa. So, definitely, hindi talaga sila matatamaan kung ano-ano man. Bigyan ko kayo ng tip, kasi naalala ko yung lola ko, nung ako ay bata pa, madalas kasi siya binubunuta ko siya ng puting buhok, no? Yung lola ko. Totoo to. Hindi ito joke-joke lang. Lagi like ko siyang, I was young, bigla ko naalala yun eh. Kanina nagkukwentuhan kami ng sister ko about gera, no? Kasi pinag-uusapan namin is eh, sa loob ng bahay na nag kami sa inyo, nag kami sa mga relatives and everyone in the Philippines. Sabi ko nga, sabi ko, sister, naalala ko si Lola nung nagpapabunot siya ng uban sa akin kasi ang Lola ko ay pinanganak ng 1916. Okay? Ang anak niya, basta well, marami siyang anak. 1916. So ibig sabihin, naabutan niya yung World War II. So, nung bata ako, elementary ako, like ko siya tinatanong kasi talagang mag-chika ma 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 boom boom talaga ako. Tanong ako ng tanong, kahit boyfriend niya, tinatanong ko. But, ang naalala ko, si Kula, diin ka mo, sinin ko, atong nagyera balala, atong chimpo hapon, diin ka mo nagpanago. Sabi ko sa iya, sabi ko sa kanya, sabi ko saan kayo nagtago? Pumunta sila sa, Bisa nasa Bisaya naman talaga sila. Sabi niya, umakit sila sa bundok. Okay? Then parang meron silang tunnel. Pero doon sa sa bisaya hindi sila masyado talaga napuruan. So doon daw sila sa bundok, may tunnel sila. Tapos you know, yun ang napapanood nyo sa movie na tinatakpan-takpan lang nila ng mga laya na mga dahon, mga ganyan-ganyan. Then ang uncle ko, administrator siya doon sa bundok ng tralalalala Nakapunta ako doon nung bata ako. I hope mga pinsan ko nanonood sila. Noong elementary ako, that was long time ago, no? Meron talaga silang tunnel. Uh, uh, anong tawag doon? Can you help me? yung parang katulad sa ano sa Israel help me hindi ko maiisip yung term parang meron sila doon bala buho <laughs> gaan ka ba help me doon sa ilalim parang nandoon doon sila nagtago nung panahon ng Chimpo Hapon o panahon ng World War 2 so naalala ko yun kaya sabi ko doon sa sister ko at sa friend ko kanina parang kuweba na rin basta ang nagbutas sila o kuweba whatever basta buho buho may mga lagusan na ganun okay no so, sabi doon ng friend ko, sabi ko, Iron, shout out sa'yo. Kasi nag-aalala sa kanyang pamilya. Eh, nasa Iloilo -ilo siya. Sabi ko, siguro kung meron kayong probinsya, pumunta kayo doon. Nag-vacation lang muna kayo. Di kung walang mangyari, di thank God. O oh, shelter, foxhole, yeah, whatever. So yun, naalala ko yun ng bata ako kasi kinukwento yun ng lola ko na nagtatago sila doon sa ilalim nung panahon ng gera. So kung nasa nila kayo, I'm telling you, una yan. Bunker. So, una yan. Una yan kayo pasisingutin. So, kung meron kayo mga probinsya, you just go there. Mag-enjoy muna kayo. Dali nyo yung mga anak ninyo na hindi nyo pa na uwi sa probinsya ninyo. Baka may mga lupa kayo doon na nakatiwangwang. Mag-enjoy muna kayo doon. Kaso lang, pera-pera pa rin. It's just so sad na ito yung pinag-uusapan natin. Kung paano tayo mag-escape. Okay? sa kaguluhan. Do you know na pinakita ko dati sa vlog ko, meron akong ano, parang tabs, yung tableta na kapag nagkaroon ng bang-bang-bang, kakain ka lang nun, apat na tablet. O, oh, paksal daw, sabi ni Pusong, Pusong Mamon ba. So, kung meron kayo niyan, bumili kayo. At least makakasurvive kayo kung hindi pa kayo makakasingot. Okay? So, yun yung lola ko or red. Uh, uh, ano ba mga kwento ng lola nyo? Gusto ko pag-usapan natin yung mga lola niyo. <laughs> Poksol ang tawag noon. Mayroon kayo niyan, pusang bundok. Oo, naalala ko. I pero kasi yung uncle ko, wala, namatay na yung uncle ko eh. ah uh, siguro, I don't know, parang hindi na sila nakatira doon. So, pero naalala ko, tandang-tanda kasi nung bata ako, nagtataguan kami ng pinsan ko. Shout out sa pinsan ko, si Gigi. Nandun tabi sa ilalim. Nas ang dami nilang stocks doon. Oh my God, those were the days. Pag pumupunta ako doon, nakakabayo kami kasi yun oh di ba i like that story parang pang ano pang Mexico Mexican telenovela pag pumupunta ako doon yung pinsan ko may kabayo sila ya yeah, tigidig packet -tig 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 -tig. sa mundok, nagkakabayo kami sinasakay wala kaming kabayo sila may kabayo so doon tapos pag kitulog ako doon doon sa parang kweba na yun, punong-puno sila ng saging kasi nung time na yun wala silang refrigerator eh. i was very young 30 that was what 35 years ago maybe 40 years no Maybe 40 years ago. So, ang daming mga saging, mga prutas, mga kamote. Kasi walang rep nung unang panahon eh. Parang ginawa nilang imbakan yun. Eh. You know, ako, padal mo ako sa bundok, mabubuhay ako sa bundok. Kaya ako magpainit ng ano, yung bato, yung mag-create -mag ng fire. Girl Scout kaya ito. Anyway, yeah, Paxol. Yeah, so yun yung gagawin ninyo. Uh, huwag kayo matakot. <laughs> Di ba? matakot, sa beses na naman tayo mamamatay. Eh di kung patay, patay. Di ba? Pero kung ayaw niya mag magurgor, eh di kumilos na kayo ngayon pa lang. Yun yung punto ko. Sino sa inyo may experience yan, yung mas matanda sa akin? Kasi yung nanay ko, hindi ko na siya maitanong dahil ipinanganak siya 1949. O, oh, di ba? Kung 1949 siya, eh wala na. So yung lola ko talaga kasi 1916 siya ipinanganak. Okay? Punid natin in case. Potassium iodide, punid po natin in case mag-nuclear bomb, sabi ni Rain. Ah, okay. Ano yon? Bundok at marshes eat wild fruit, sabi ni... Yes, yes, yes. Oo nga. Ang daming, actually, dense maraming mga pagka... May maraming mga uh, wild fruits talaga sa probinsya. Alam mo ba? Oh, pag-usapan natin ng bata ako. Nung bata kasi kami, nung bata pala ako, may mga wild... fields sa bundok na walang may-ari. When you say wild eh. Kung sinong malakas ang loob na pumasok doon, meron parang fields ng bayabas, field ng lansones, para mga ganun nung una pa. Pero wala na ngayon yun sa probinsya namin. Parang kinamkam na yata ng lahat ng mga land grabber. Those were the days may mga duhat, may mga santol, mga ganyan. So, mabubuhay ka sa probinsya. Pero kung sa Maynila ka, hindi ka mabubuhay doon. Anong kukunin? Maglulot ka. Mangawat ka sa SM. <laughs> Mangawat ka sa mga supermarket magkakagulo ay buti ka makapangawat ka pa ay kung makasinghot ka na di ba oh sabi ni Lodi malapit kami sa Edgar site ayun na nga pa lang guys just so sad kaya you have to do something okay unahin ang mga Marcos ah sabi ni Dance my grandfather o oh, 1915. O sana pinag pinag-ayos lang natin yung grandfather mo tsaka lola ko. <laughs> 1916 siya pinanganak. Ay nako. Bakit magkakaroon ng bang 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 sinasako ang bulong Pilipinas? Ang problema ay nasa West Philippine Sea. Ang ating fisherman ay magkakaroon ng okay. Eh yun na pala lang, sabi ko tignan niyo yung uh, 'di ba na nakaraan I was so emotional. What? Sabi ko, we have to fight. You have to fight. Kasi kayo po yung nadyadyan sa Pilipinas eh. Kayo dapat ang pumilos. Magbilihan na tayo ng gas mask, military or medical grade. That's good idea. Diba? In preparation. Alam mo kami sa bahay. Alam mo kahapon, nag-check ako ng mga ano, mga, kasi nung pandemic, ba? Diba, nag-check ako ng pan. Diyos ko, dami ko ng from, 20, from 2021 na mga noodles. Kinain ko pa. <laughs> sabi ng anak ko, Mama, baka yan ang ikamatay mo. Sabi mo si, sayang kasi yung noodles. Yung noodles from 2021, diluto ko siya, pero iba-iba na lasa, so, tinikman-tikman ko lang para bang titikman ko yung sabi, sabi ko, sabi ko, para masarap pa. Sabi ng anak ko, Mama, ano ba yung kumakain ka ng expired? Eh kasi anak, sayang eh. Eh tapon mo na yan, pero totoo yun. Ganon. Pero tinapon ko na, tinikman ko, hindi naman ako namatay. ba? Diba? Buhay pa ako. So yun, may mga stock kami noong nung pandemic na na lahat. Wala namang masama kung mag-ano ka, kung mag-prepare ka. Ano sabi? Sabi ni Shirley, no, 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 hindi siya Homo Bono. No, no. Shirley De Los Santos, yung kluko kay Kuting, na nag-ano, yung informante, hindi, hindi, hindi. Hindi siya. Ang daming dasa, no? wala nyo na lang. Alam nyo na yun, yun kung sino yun. Okay. Sabi ni Bork, solid to si Marika, marami kang matututunan. Thank you, Palanga. Gawa kayo website awareness sa EDCA site. Sabi ni Time Enough. Ang sa akin lang, mga kababayan, kung sa Barotak Viejo, ma'am, uh, anong meron? Taw reserve? Okay, nawala na. You must know a little hunting and foraging, sabi ni Palanga. Ay, marunong ko mag-hunting. Baka hindi nyo alam. Kahit kumakain ako ng ahas. Hindi, totoo yun. <laughs> totoo yun. Kumakain ako ng ahas. Sino nakakain sa inyo ng ahas? O, oh, barbecue na ano adobong ahas noong unang panahon. Makain ako niya. Naghahunting kami sa bundok. Kasama ko yung mga pinsan kong mga brusko Mga malalaki. Tsaka sa probinsya mabubuhay ka kasi may buko. O, oh, di ba? May tubig doon. Kahit wala kang, wala kang pagkain, masipag ka lang. Tapos may mga busay, yung mga spring, marami dyan. Sabi ni Nestor, babaeng ahas, gusto ko nga siya kainin buo eh, kung pwede lang. Mm. <laughs> Oo nga, gusto ko kainin si babaeng ahas ng buong buo. Kumain ako ng baksa. Ano yung baksan ga? Oh, sino nakakain ng ahas dyan? <laughs> no, kasi nung unang panahon, eh kasi di ba may mga hunter-hunter kang kamag-anak, pag sila sa bundok, di ba kayo kumakain ng palaka? Pero ako na, ay, kumain pala ako ng palaka sa barko. May, pero hindi ko gusto yung lasa ng palaka. Frog legs. Hindi ko gusto. Bumibili pa ako niya ng mahal-mahal. Sinubukan ko. Diyos ko po, lasang Lisa. <laughs> kasi lasa ni Lisa. abak, ah, baksan, big snake. Okay. Sabi ni Maria Teresa, summer, malapit kami sa Cagayan de Oro. Eh, yun na nga lang kung may ma... Magbakasyon ka muna. Miss smart ka, sumali po kayo sa mga speakers ng maisog. Nakakasali naman ako pala nga, di ba? Kaya hindi naman lahat ng oras. Minsan kasi magkaiba tayo ng time zone. mhm mm Sabi ni... May mga kumakain daw ng ano, sawa, o. Oh. Kumakain ng sawa. Baksan Python. Okay may kamandag yun, baka malason ka. Yun know, yung kinain namin na sawa is walang lason, pero bata ako noon. Siguro mga seven, parang panaginip na lang, parang seven years old. Pero kung meron kayong i-offer sa aking sawa, eh pwede ko na makainin ng buo para matapos na yung problema natin sa bayan, di ba? Si Ferdinand. Okay, shout out po sa mga tricycle drivers. Sabi ni John Treya Sugarol, 1927, mama pinanganak. Mama ko, taga Cebu City. Kami nagtago. Okay. O oh, hinukay nila sa ilalim doon. Sila nagtatago pag may aeroplano na. Oo, oh, ganun din daw sabi ng lola ko. Pag may mga lumilipad na aeroplano, sumatago sila doon sa ilalim. Buhay naman, din naman sila na chugy. Kasi yung lola ko namatay siya 86. 86 years old. Mga bata pa rin, yun know? Sila Si Lisa Smugs daw ang kainin ko ng buo. Para Maykawayan, kawayan Bulacan, si Eleanor Santos. Okay, sabi ni Evangeline Balanca, grabe lahat ng parte ng Pilipinas. Meron ng exercise, Sites, Pampanga, Nueva Ecija, nakakatakot. Yeah. Uh, sa mataan nga daw eh, busy, busy na. Ako, nasa, nasa inyo naman yun palangga. Doon sa mga nagagalit sa akin, hindi wag po kayong makinig. Huwag, huwag niyo akong paniwalaan. Ganun lang naman kasimple yun eh. Huwag kayong maniwala. Wala namang sapilitan. Huwag kayong manood. Ganun lang yun. Matulog na lang kayo. Ngayon, dun sa mga niniwala sa akin, you have to be ready. Ano to? O ito oh. Tingnan mo dito sa mga ano o. Oh. Sa mga group chat. Naaalarma na talaga yung mga tao tungkol dun sa racket na yan. Uh, I mean, that's legal naman yung kanilang ginagawa. Pero you don't know ano magiging impact niyan. Radoc, thank you. From sa yung palangga. Okay? Si Faye, Morioka, thank you palangga. So, again, mga kababayan, hindi ko kayo, hindi ito pananakot. Ang mga expose ko ba, pananakot? Two years na tayo nag-expose dito sa inyo. Alos lahat ng in-expose natin dito ay tumama. So, dun sa mga nakikinig, you have to be ready kasi kami yung mga palangga namin, yung mga taong kakilala namin, we talk about my friends and family, we talk about it. Walang masama kung naghahanda ka. di kung hindi naman mangyari, di hallelujah, salamat sa Diyos. Pero at least nakapag-prepare kayo. Kasi nga, yung mga politiko, yung mga asawa nila, lumabas na yung iba. Hindi ko naman sinasabi lahat. Hindi pa, sabit-bit nila yung pera ninyo. Kita mo, Kawawa wow, talaga kayo. Demo si Marcos ngayon, bago ako mag-vlog, anong pinagkaabala niya kunyari? Ayuda, ayuda. Ano yan? Forever na lang siya mag-aayuda? Hindi na kayo to in inis na mag-develop ng mga livelihood programs, mag-create ng programa? O, oh. ayuda, ayuda, mga press release, mga ano lang yan, mga sabi ko nga ninyo, e aid solution lang yan. Pero ang pinaka-problema ngayon is kung babangbangin ba kayo. Save your money right now at mag-isip kayo kung pwede kayo mag kung you, you can afford talaga na pumunta sa probinsya, di go go go. Magbakasyon lang kayo. Basta ayun sa ating source, this September daw yung target. Pero hindi ko nga sinabi sa inyo, hindi ko naman ibig sabihin niyo sa inyo na yun ay magaganap. Target lang yun. Malay mo biglang mag-ano si Inday, mag-super Inday. <laughs> 'Di ba? You don't know. Nasa inyo mga kamay, mga palangga. It's up to you kung paano ninyo lalabanan ang lahat ng... Ayoko na magsaltangin kung anong ginagawa ng Marcos. Alam niyo na yun. Gusto nyo, panoorin yung vlog ko. Andyan lahat. Kulang pa ba lahat ng mga mura natin sa kanila? Lukura, kulang, kulang pa ba yung mga ebidensya ang inano natin? O, oh, ito, katulad nito si palangga. Basahin ko yung comment niya. Where from Mindanao? Asa na ang 125M and 51B? Asa na po? Pogo, Gentleman's Agreement, formally gusod 7 kilo, bigyan, anyare O, oh, ayan. O, unahin. Hmm, sabi ni Cotton Finn, ayuda-ayuda na lang si Bungag. Baka kasi expected na niya na magorgor ang mga tao sa Pilipinas. That's good observation. Okay? Possible yan. Kasi talaga yung ginagawa nila, kung talagang kayo nag-observe kayo sa pangyayari, makikita ninyo. Mm -hmm. oh. Sabi ni Pascuala, so sa mga hindi niniwala ay magsisi sa bandang uli. Tulad sa Pearl Harbor na hindi nakahanda ang US, Pearl Harbor. Yeah. All right. Thank you, then Stalking is transfer of knowledge and know house to May chance pa ba magkaroon ng people power okay yes sa inyo naman yan ha? sa inyo mga kamayan kung maglumabas mag kayo or what mayroon akong gustong basahin kanina na wala anyway nawala na yung kaninang comment walang kwenta ang ayuda ah oh, ito, ito ito, mayroon dito oh ito daw. Oh, sabi dito. Sabi ng friend ko, sabi ni Marisan, whose stepfather is a retired colonel of U.S. Army before December daw. Well, September is before December. You know? Kilos na buong Pilipino. wag na natin intayin ng misal. Hindi ba? I mean, ito na lang mga kababayan. Last na to. Tanongin niyo yung mga sarili ninyo. You observe kung ano nangyari sa Pilipinas. Bakit ito yung naramdaman natin? I mean, bakit ito yung ginagawa ng gobyerno? Bakit ito yung pinapakita sa inyo? Kasi nung panahon naman ni Duterte, ang galing-galing, di ba? Yung first month, ay first year, two years niya. Puro project, project, build, build, build. Although sabi ko nga, it's a perfect government. May kapalpakan, may anomalya din sa panahon ni Pangulong Duterte. Sabi ko nga, kaya may mga pinagsisibak siya. Pero itong gobyernong ito, walang naipakukulong na mga malalaking drug lords sa halip nakakalaya, katulad ni Lima. Walang smuggler. Si Michael Mas, si Sayarot, nakawala lahat. So, ikumpara ninyo kung ano ang pagkakaiba ng two years si Duterte at 2 years ni Bangag. Bakit pinag-uusapan natin ng gyera? Noong panahon ni Pangulong Duterte, hindi naman tayo dumako doon sa bang-bang-bang eh. Wala ako matandaan na nag-vlog nag, sa, nag, nag vlog ako na natatakot ako kasi baka magkaroon ng gyera. Wala. We're not gonna win, darling. Hindi kayo mananalo. Kahit na magtapang-tapangan tayong lahat, hindi natin kaya. Itig mo sila, may 5 billion na, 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 in ang Chinese government para sa kanilang ilo-launch na rocket niyan. Eh tayo, nasaan? Wala. Kasi kung aalatan man yan, ng 5 billion budget yan, wala rin mangyayari kasi ibubulsa lang yan ng mga walang iya. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas!